Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asero. For 2175 ang ating mga telepono. At yung isa pa ho ay 09497365,000 kung smart naman po ang inyong gamit. Sir Elmer Cailaw Alcantara. Ayan. Magandang hapon, sir. Thank you for joining our program. At nais ko palang batiin specialmente ang ating kaibigan, Big Boss, si Boss Gani Alcantara. Kasama po natin at Big Boss sa Hominid Ventures. Yan, Hominid Ventures. Yan. Yung Hominid po natin ay yan po yung isa nating opisina sa Valenzuela City na namimigay ng trabaho. Sino po ang walang trabaho ngayon? Ang aming matutulungan kagad-agad ay yung mga construction workers na may mga special skills or construction skilled workers. Yan. Welders, mason, pintor, karpintero, lahat ng patungkol po sa construction. Tawagan niyo po ako at hanapin niyo po sa Facebook yung Hominid Ventures at napakarami pong available na trabaho po dyan. Marami po tayong projects na pinagkakabalahan at garantisadong pag kayo ko po'y natanggap dyan ay sapat ang sahod. Lahat ng benepisyo po ay binibigay ng ating opisina. Si Errol Dakame, ang Kamao Asero. Steelman, mason, karpintero, pintor, what else? Lahat ng ano. Lahat ng mga manggagawa sa construction sector. Marami tayong available na trabaho sa Hominid Ventures and Manpower Solution. Ayan. Hominid Ventures. Yan. So, ganun talaga. At I would like to congratulate yung ating mga kasama sa opisina sapagkat naging maganda yung operations last year, no? And we're looking forward to a better 2019 year. Yan. Okay. Congratulations syempre at pagbati sa aming boss, si Boss Gani Alcantara at yung aming magaling na office manager, si Ma'am Olive Forlales at mga staff natin dyan sa Hominid Ventures. Karuhatan, Valenzuela City po ang ating opisina sa maghahanap po ng mga trabaho sa construction. Marami po tayong available at yan po ay nakalatag. Available po yung mga job sites na pwede niyo pong pasukan. Si Errol Dakame, ang Kamao Asero. Tuloy tayo. Teka, ready na yata yung ating kakausapin. Kababayan natin mula sa Camarines Norte na mahinaing. Kabuhayan po ang ating pag-usapan at pakinggan sapagkat alam nyo ho, mas maigi pong ang tulong po natin ay hindi yung dole out kundi ang patatagin ang kanilang mga hanap buhay by helping them. Kasi kung gagayahin po natin yung dole out, yan that will be for a while. Pero kung tuturuan po nating makatayo sa kanilang mga paa ang ating mga kababayan, magtrabaho, maghanap buhay, ang tulong po natin will last a lifetime, mga kaibigan. Kausapin na natin, Klo, kung ready na yan at baka maubusan tayo. Right, ready na? Okay, nasa linya na natin si, anong pangalan ng ating kaibigan? Si Mr. Liosala, no? Anong pangalan? Si Mr. Rogelio Liosala ng Jose Panganiban, Camarines Norte. Magandang hapon, Mr. Rogelio, sir. Magandang hapon po. Apo, lakas-lakasan nyo lang po ang boses po ninyo at nang marinig po tayo ng ating mga kababayan. Magandang hapon po ulit. At saan nga po kayo dyan sa Jose Panganiban, sir? Sa Purok City po ng Larap. Apo, pakilakas-lakasan po lang ang boses po ninyo na para maliwanag pong mapanood, marinig po sa buong mundo. Ano po?
May nais po kayong ipanawagan daw, sir. Ano po, kumusta kayo? You mentioned sa text po ninyo sa amin sa studio na kayo po ay isang mangingisda. Tama po ba, Mang Rogelio? Opo. Opo. Kumusta po ang inyong pangingisda sa Camarines Norte, sa Jose Panganiban? Ganda naman po. Hmm. So, kung maganda naman, ano po ang pinoproblema po ninyo? Kanya lang, yung problema ko po, wala pong sariling bansa. Hmm. Paano po kayo na nangingisda, Mang Rogelio? Nangiram-hiram lang po ako ng bangka doon sa mga may bangka. Mm-mm. Paano po yun? Pag namangka ka, na malakaya ka, paano? May usapan ba doon? May income sharing ba yan? Wala naman po pag yung pinairam sa akin yung bangka. Mm. Kaya gusto ko sana magkaroon ako ng sariling bangka. Mm-mm. Ilan taon na po ba kayo, Mang Rogelio, nangingisda? Tagal-tagal na rin po. Mm-hmm. Ilan taon na po kayo ngayon na kung mamarapatin po ninyo? Na po, 70 na po ako. 70 na po kayo. Kumusta po ang pamilya po ninyo? May mga anak po kayo? Meron po. Kumusta po sila? Nasaan po yung mga anak po ninyo? At alam niyo po, bilang isang halimbawa, anak ng isang tatay na may 70 years old na, ako gugustuhin ko na yung aking tatay ay medyo pa-relax-relax na lang. Kumusta po kayo dyan? Buti naman po. Kailangan maghanap buhay. Hmm. Mhm. Ano pong gamit nyo, by the way, sa pagpangingisda po ninyo? One lang po, yung open line lang, yung kakawil lang. Kawil. Po, okay po yan. At least hindi yun po nakaka-damage ng kwan. Nakaka-damage ng kalikasan. Opo. Alright. Ano po mga nahuhuli nyo pa? Ano pong mga napapangisda nyo pa dyan sa may Camarines? Saan po kayo nakakarating ng pangingisda, Mang Rogelio? Dito lang po sa Kuan, sa sakop nitong Panganiban. Mhm. Hindi naman ako nakakapunta sa Calaucan. Sa malayo, oo. Ano pong nahuli nyo? Mga tuna pa? Or ano yan? Anong nahuli po ninyo? Kuan lang po, mga sari-saring isda. Oo. Oo. Mayroong talakitok, Masarap yung talakitok. na tagpian, Mm. bagao. Mm. Sari-sari naman po ang nasibad pag nagkakawid. Opo, very good. Ibig sabihin, marami pang isda dyan sa Jose Panganiban na Mang Rogelio. Marami-rami pa rin po. Very good. Okay, so sa isang linggo, ilang beses po kayong pumapalaot kung nangihiram lang po kayo ng ng bangka or ano ba yan? Nag-aarkila po kayo ng bangka? Nangiram lang po ng bangka, kaya nga pagkagamit ng may-ari, Mm. wala na akong mahiram, wala nang magamit. Mm. Kaya gusto ko sana magkaroon rin ako ng sarili kong bangka. Opo. Pag nagpagawa po ba kayo ng bangka dyan sa Jose Panganiban, magkano daw po yan na normally? Yung kwan lang po ang kwan ko, yung kawil lang na maliit lang na siberan. Oh. So, Baka magkakalaga siguro ngayon, baka mga buti ng 6,000, ganyan. yung bangka. Hmm. Ay, opo. Okay, so pag nagkaroon po kayo ng bangka, makakapaghanap buhay po kayo ng araw-araw. Tama po ba, Mang Rogelio? Oo, kung may sarili na akong bangka. Pag may sariling bangka. Ano po ba yan yung bangkang sinasagwanan lang? Oo, sinasagwanan lang po. Opo, mga 6,000 sa tingin po ninyo. May gumagawa po ba dyan sa paligid po ninyo ng ganyang bangka? Mayroon pong manggagawa dito ng bangka. Oho. Yung sinasabi po ninyong more or less sa Ismail ay okay na po yan, malinis na po yan. Oo, kakasya na po yun. Kakasya na. Napakasimple ng hiling ni Mang Rogelio, no? At sige nga po, Mang Rogelio, manawagan po tayo. Although may mga kaibigan tayong nakikinig din, nanonood, na lagi handang tumulong. Sige nga po at talagang mas maigi pong hanap buhay ang maitulong po natin. Hindi yung parang dole out ng dole out. Abutan ng pagkain, kakain po sa isang araw, pero mas maganda po kung hanap buhay may bigay natin.
Gusto niyo po bang manawagan, Mang Rogelio, sa ating mga viewers? Mang Rogelio? O, Sige po. Gusto niyo po bang manawagan? Marami pong nanonood sa atin sa buong mundo. nanawagan pong Mhm. Nahiya na si Mang Rogelio. Okay lang po yan. Ayos lang po yan na Mang Rogelio. No? At, alam niyo bilang isang anak, naalala ko rin yung aking tatay. Pag gaganyan, napakasipag. Yung aking tatay, karpintero naman, Mang Rogelio. Napakasipag. Hindi po umatras po yan sa kahit anong trabaho. Kapag ka may nasa harapan niyang tatrabuhin, hindi po siya mapili. So, udangan nga lamang sa sobrang sipag ng tatay ko, maaga siyang pumanaw dahil sa sakit na kidney. Ayan. Makikipag-ugnayan tayo, Mang Rogelio, sa ating mga kaibigan. At harinawang, yung inyo pong pinapangarap na bangka ay magkaroon po ng katuparan. At ako po ay naniniwala na ang Panginoon na hindi naman po nagpapabaya. I'm sure marami pong nanonood sa atin na handang tumulong po sa inyo, Mang Rogelio. Salamat po, Mang Rogelio. maraming salamat din po. Opo, alright. Si Mang Rogelio Liosala, ang ating kababayang taga Jose Panganiban, Camarines Norte na nagsusumamo na matulungan natin na magkaroon po siya ng sariling bangka. Yung bangka palang pinapangarap niya, simple lang. Worth 6,000, may bangka na raw siya, yung sinasagwanan lang. Although yung bangkang ganyan po ay talagang hindi naman po yan nakakapalaot. Malay natin kung yan po ay mailapit po natin sa DV Bauer, baka mas magandang bangkang maiabot kay Mang Rogelio Liosala. Nga lang nag-aalala ako kasi 70 years old na, no? Kaya ako tinatanong kung kumusta ang kanyang mga anak sapagkat mas maigi naman na ako, tatay ko yan, talagang pagpapahingahin ko na yan, ano? Nga lang, alam niyo po sa probinsya, sa sobrang hirap ng buhay, Clarence, marami pong mga nakatatanda na ang kinakailangan pa rin maghanap buhay. At marami namang mga anak kasi na nagpapabaya sa mga magulang, ano? Although I'm not saying na yung ganyan mga anak ni Mang Rogelio, ganyan, kahirap ang buhay, issue of survival lagi kahit may edad na, kailangan pong maghanap buhay pa rin po. Okay, so mga kaibigan, sa ngalan po ni Mang Rogelio Liosala ng Jose Panganiban, Camarines Norte, kumakatok po kami sa inyong mga puso na ang isa nating kababayan na nais maghanap buhay, isa pong mangingisda. Simpleng buhay lamang po ang kanyang pinapangarap. Makatawid araw-araw sa kanilang pangangailangan at kaya niya pong itawid po yan sa pamagitan po ng pangingisda. Magagawa lamang po niya yon kung may sarili po siyang bangka. Naintindihan natin na kung talagang siya po ay nanghihiram lamang, kung siyempre ginagamit po ng may-ari yung bangka, wala po siyang magagamit. Sa halagang sinasabi po ni Mang Rogelio yung 6,000, palagay ko marami pong madaling makatulong sa atin sa pamagitan po ng Kamaong Asero sa Leader ng Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Kumakatok po kami sa inyong mga puso na matulungan po natin si Mang Rogelio Liosala ng Jose Panganiban, Camarines Norte. Okay, sige. Hello, sir. Good morning. Si Pearl John Iman Marcos, good morning sa kanya sapagkat nasa Middle East siya. We're watching from Kingdom of Saudi Arabia. Yan. Pearl Iman Marcos. Sige, thank you for watching our show. At kila John Garcia dyan sa Dasmariñas ba si John Garcia? Thank you for watching us. Bakit ang bilis ng oras natin? Parang nagkikwentuhan lang tayo rito. Ubus ng oras namin. Anong latest sa sumukong suspect sa pambobomba sa Hulo? Ito po ang latest, mga kaibigan. Nilinis po ni Defense Chief or ng Defense Secretary ang sumukong bomb expert na si alias Kama. Sinabi po ng Defense Secretary na wala daw direktang partisipasyon si Kama sa pambobomba sa Hulo. Paano na yan? Siyang itinuturo ng iba pang mga sumurrender. Ano kaya mangyayari?
At sinasabi po ng KAMA na mayroon daw pong mag-asawang Indonesian suicide bomber ang siyang nagpasabog ng Hulok Cathedral noong January 31 ba yun? Tama? Oh. So, sa panig naman po ng Philippine National Police, kinasuhan na rin nila yung mga sinasabing suspect. Saan kaya tutungo ang investigasyon nito? Sapagkat because of what happened sa Hulok Cathedral, pinag-utos po ng Pangulong Duterte na pulbusin ang mga terorista at ang mga Abu Sayyaf. Lumalabas na itong mga sumurrender nito ay mga Abu Sayyaf. Paano ang treatment dito ng gobyerno? May aamin bang terorista na siya po'y terorista? Wala namang aamin basta-basta. It's really up to the government to prove. Di ba? Kasi unless may hinihintay po kayong iba pa mga impormasyon at ayaw nyo mo nang pigain ang bayag ng gagong yan, bago kumanta muna, bago pigain, pakantahin muna. At sana yung kanta ng bomb expert na yan ay hindi sintonado. Di po ba? O yan po ang latest dyan. Wala daw kinalaman sa pambobomba, sa Holo Blast or sa cathedral bombing ang bomb expert na si alias KAMA. Sino na ngayon na may kinalaman? Yung dalawa daw na mag-asamang suicide bomber na Indonesian. Ngayon, paano nalaman? Kung wala kang kinalaman, paano mo alam? Bakit mo alam? Hindi ba ikaw? Baka ikaw ang gumawa ng ano? Ikaw, KAMA ang gumawa. Ikaw ang naghanda ng bombang ginamit nila. Kasi bomb expert Kung ikaw ang gumawa ng bomba, how can we say that you have nothing to be responsible with? Kung ganyan, ano? Bomb expert? Bakit? Maganda bang profesyon ng bomb expert? At wala kang pananagutan? Nako, talaga So, pero siguro may hinihintay na iba pang impormasyon ang Armed Forces of the Philippines. As of now, tuloy-tuloy po ang opensiba ng militar at ng mga pulis. Pero siyempre, nasa forefront po niya na yung militar sapagkat yan po ay terrorism warfare. Anti-terrorism warfare. Bilis naman talaga ng oras natin. Atin na pong balikan ang mga headlines na binantayan natin sa maghapon. Defense Secretary nilinis ang subukong bomb expert na si alias KAMA at sinabing wala daw itong kinalaman sa pambobomba sa Hulu. Pagpasabog po sa Hulu, gawa daw ng mag-asawang Indonesian suicide bomber. Sa iba pang balita, NBI or National Bureau of Investigation, pipigain po ng husto si Kenneth Dong na suspect po sa 6.4 na bilyong pisong shabu shipment sa kung sino-sino ang mga kasabwat niya. BOL, plebiscite, bukas, babantayan daw po ng maigi ng PNP. Worst case scenario sa BOL, plebiscite, pinaghanda na rin daw po ng COMELEC. MILF, tinawag naman po ni Lanao del Norte Governor de Mapuro na mga sinungaling. COMELEC naman tututukan ang mahigit 10 lugar na itinuturing po nilang areas of concern at isa po dyan sa ikinukonsiderang masasama na ay ang Quezon City. Maalala po ninyo na noong January 31 ay pinaslang in a broad daylight, inambos, pinatay ng malapitan si Kapitana Crisel Beng Beltran na kandidato po sa pagkakongresista. But the other day, sabi po ng QCPD, arestado ang 9 katao na hinihinalang mga sangkot po doon at may kinalaman sa pagpatay kay Kapitana Crisel Beltran. I am not contented with that unless may turo, mapinpoint kung sino ang mastermind sa pagpatay kay Kapitana Bing Beltran, kay Congresswoman Bing Beltran. Sapagkat ano naman ang interes ng market master na yun, market inspector na yun sa kandidatura ni Kapitana Bing Beltran? Ordinaryong market master or market inspector? Ano ang pakialam niya sa kandidatura, di ba? Therefore, naniniwala ako na may taong nasa likod ng pagpaslang kay Kapitana Crisel Beng Beltran. At kami po ay nananalangin at nananawagan na galingan po ng QCPD. Lahat po ng mga nag-iimbestiga na matukoy
matukoy, makasuhan, makarsel ang sino man pong nasa likod ng karumal-dumal na pagpatay po kay Kapitana Crisel Beng Beltran. Revolusyonaryong hukbo, iiwan na raw po ng MILF. Sana nga kasi alam niyo po yung pangako ng MNLF nung nakipag-usap po ang gobyerno sa panahon po ni Tabaco, ni Mr. Ramos, ni Fidel Ramos, ay yun daw ang sagot, yung Autonomous Region in Muslim Mindanao na inialok po kay Normie Suari at pinamahalaan po kay Normie Suari. Ginastusan po ng katakot-takot, binigyan po ng certain areas na nasasakupan po ng ARMM. Ano nangyari? Ang nangyari, immediately na nagkaroon po ng kasunduan ng ARMM, yung grupo naman na isa, nagtatag ng MILF. Nagpatuloy sa pagwawala, nagpatuloy sa pakikipaglaban. O ngayon, si Presidente Digong naman, kinakausap ko yun ang MILF. Ayan, may plebisito na, tinatanong ng tao kung sangayon sila sa BOL, Bangsamoro Organic Law. At ang mamamahala po dyan ay MILF. Hindi pa nga po natatapos ang BOL plebiscite, sumabog na po sa Hulo. Sumabog na po sa Zamboanga City. Alam niyo po, yung mga lugar na yan, those are the areas na malimit po ang mga kasapi ng Abu Sayyaf at nariyan din po ang mga kasapi ng MNLF. But I am not. Bahala kayo dyan kasi kayo po ang mga nasa otoridad na imbestiga kung ano po yan. Ano? In general, in particular, kami po ay isang kasama po ng buong bansa na naghahangad ng bahagi po yan ng ating bayan ay magkaroon po ng pangmatagalang katahimikan. Wala eh. Wala naman pong ibang nanggugulo dyan, kundi mga taga dyan din eh. Mga taga dyan din. Now, kung sino man po, sinasabing may dumadayo po dyan, ay di may nag-iimbitan yan. Kung walang nag-iimbitan yan, dumadayo dyan na nanggugulo, wala yan eh. Hindi naman daw ipinagbabawal ng Supreme Court, mga kaibigan, ng reclamation sa Manila Bay ayon sa Philippine Reclamation Authority. Marami pong nababahala sapagkat biglaan po, kinuha ng Pangulo yung kapangyarihan at pamamahala sa PRA from the NEDA. Yung NEDA po kasi, siya pong parang mother agency ng public ng Philippine Reclamation Authority. The other day, kinuha po ng Pangulo ang kapangyarihan. So nasa Office of the President na. Tapos ngayon, nakakarinig po tayo ng mga usap-usapan na tila baga may negosyante na kausap na ang gobyerno para magsulong po ng parang bagong lungsod. Maggagawa daw po ng bagong city dyan sa Manila Bay. Ibig sabihin, tatambakan yung dagat, may tutubo dyan ng mga bagong building. Magkukonstruct ng mga bagong building. So, tuloy ang sabi po ng iba, ano ito? Parang peking clean-up drive para mag-reclamation. Sa ganang akin naman, whether may reclamation or wala, kailangan talaga maglinis. O lalo't matagal na pong utos siya ng Supreme Court. Now, yung reclamation project na yan, that will be another story, no? Pero bibigyan ko po kayo ng ng halimbawa lamang. Madali po itong maintindihan. Yang Manila Bay, imagine niyo pong isang palanggana ng tubig. Isang palanggana ng tubig. Ang reclamation, ihalin tulad niyo po sa isang malaking bato. Okay? Reclamation. Di ba? Yung dagat, tatabunan ng lupa, mga bato, at magkukonstruct ng mga building. So, ito. Isang palangganang puno ng tubig, lagyan mo ng bato, what will happen? Na-imagine po ninyo what's gonna happen? Ganyan po yan. Mga complainants naman laban sa Kappa Investment Group lalong dumadagsa. At online child trafficking suspect arestado po sa Cebu. At ngayon mga kaibigan, sa ating tanong sa bayan, ano ba sa tingin po natin, sasangayunan kaya ng Pangulo o kanyang ibibito ang 2019 national budget na punong-puno po ng pork barrel na pinagsisingit ng mababait, sobrang babait na mga kongresista na nagsasabi na ang pork barrel daw po ay pakikinabangan naman ng mga constituentes. Sa mahabang panahon po mga kaibigan, alam na, it's a public knowledge na yung pork barrel pinagkakakitaan po ng mga ganid na nasa pwesto. At yan na nga po, may mga nakasuhan ng plunder
Marami na. Mga senador nakaso ng plunder pork barrel. Ang problema lamang, pinalaya na yung mga plunderers. No? So ito na naman. Ngayon, ano ba ang tingin ko? Ako hindi po, wala akong ipapanawagan ko. Ipapanawagan ko po sa Pangulong Duterte na pinagwagwagan na po ng magaling na senador na si Lacson na punong-puno ng inserted pork barrel ang national budget. Nananawagan tayo na huwag yung palusutin ng Pangulong Duterte. At ito po sa gitna naman ng kanyang kampanya laban sa korupsyon, di po ba? Laban sa korupsyon. It will complement to his campaign against corruption kung hindi yan palulusutin ng Pangulong Duterte. Yung budget na yan, bagkos ibalik niya yan. Kung sakali, duldul yan sa kanyang tanggapan na may ganyan, ibalik niya yan sa mga mababatas na wala na yung mga pork barrel. Hayaan yung mga ahensya ng gobyerno, DPWH, Department of Health at kung ano pa mga ahensya ng gobyerno na siyang mag-execute, magpatupad at kung ano man ang prinopose na budget ng mga departamento, yun lang. Ang tanong natin, may kakandidato pa kayang congressman, senador pag walang pork barrel? Alam nyo na ang sagot mga kaibigan. Sa ngalan po ng buong pwersa ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel, ang ating programa po ay pinilipad ni Clarence Sandaya sa araw pong ito. Sa ngalan pa rin po ng ating Operations Head Engineer Oliver Licop. Mga tagapag-ulat po natin. Nasa na si Erlico? Nawala na naman. Kaibigan, salamat po sa inyong panonood at pagsubaybay sa ating palatuntunan. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.